Patuloy na sumisikip mga bossing. Patuloy na lumolobo ang kanilang populasyon. Tumitindi ang polusyon. Noong dati preskot, malamig na hangin, foggy. Tulad ng makikita sa ibang bansa, nakikita ho natin yung mga fogs na yan at ibang bahagi ho ng Europe. Noong dati, paboritong puntahan ho. Ang kasalukuyan naman, pinupuntahan pa rin ng mga turista and uh, ang population hoy nung iniwan ho ng mga kano ito hong summer capital of the philippines na sinasabi i don't know kung ito pa rin 20,000 lamang nung mga panahong iniwan ng mga amerikano am baguio ngayon abay lagpas ho ng 700,000 pagdating ng uh, umaga hoyan o pagdating ho nang normally ito ho yung population na maaaring tumaas na ho no pero ito huy pagdating ng tag-araw, summer or during Christmas break, abay dumodoble hong populasyon ng Baguio. It could be about 1.4 million. Kaya ho, yan. Yan ho ang Baguio. Uh, pag hindi maagapan, ito ay tutulad ho sa Maynila na susunod ho na mabubulok na siyudad. <laughs> that... Summer Capital of the Philippines. Hoy! DOT Secretary Berna Ah, uh, Romulo po Siguro maganda gumising ka na Gumawa ka na lang Huwag lang slogan Tama na yung slogan slogan yan Mag-isip ka na ng pangmatagalan Ano ang magagawa dito sa Baguio Kung pag-uusapan ay tourism Tourist capital pa ba ito? Abay, tay ka muna Ito mga boss Salamat naman at meron tayong isang silent worker Silent performer Sa pamamagitan ho ng DNR Secretary Si Roy Simato Nagsalita ho si Roy Simatin uh, sa ito sa pag-aaral na ginawa ho ng uh, ito ho, uh, National Economic Development Authority sa Baguio. Magandang umaga ho sa inyong lahat. Kung hindi nyo, kabubukas lang ng inyong telebisyon. Ako ho si Ben Tulfo. <laughs> ito ho ang Bitag Live. And uh, Baguio. Ito ang lugar na dati bulubundukin na lugar na puro pine trees at malalaking punong kahoy. Alam niyo mga boss, pinagpuputol ho. Uh, pinagpuputol ng mga gahamang negosyante dahil tatanga-tanga, bulag, pipi at bingi. Ang mga nasa lokal na pamahalaan na posibleng kasapakat ho sila sa mga sindikatong nasa likod ho ng pagpuputol ng mga, mga puno na yan, nasa likod ho ng sinasabing agaw lupa, eto ho, pagdami ng informal settlers na ginagawa ho nila mga tauhan para iukop pa yung mga lugar, yung mga bawal ho na mga sinasabing mga bahay na yan. Dati bulubundukin, mga pine trees, ganoon na ho ang itsura ng bagyo ngayon. Ngayon, unti-unting nabababoy. At mabubulok kapag hindi ho naagapan, tulad ho ng Maynila. Sabi ho, ni President Digo ng Manila daw, na nabubulok kapag hindi naagapan. Mabuti na lang kamo, inumpisahan agad ni si Mato sa pamamagitan ng Manila Bay, clean up. At yan ho'y tinututukan kasalukuyan. At then, dyan ho, nakipagtulungan na rin yung DILG Secretary, si uh, General Anio, na ngayon Secretary ng DILG, Umentra naman, sumausaw, umangkas itong si DOT Secretary Berna. <laughs> Ayaw pa pahuli, nilabas niyang kanyang slogan. Ano ngayon? Ang tanong, abay, sino ba naman itong si Bitnag sa programang ito na nagsasalita? Na posible ho, magiiwan ang masamang panlasa. Sa iba naman, ay e, impormasyon lamang. Informative. Educational ho. Kung pag-uusapan ho, ang laman ho ng programa ng Bitnag, iba lang ho ang aming stilo. Style makes a difference. Ito ho ang programa ng Bitag Live. Magiiwan ho na masamang panlasa para doon sa hindi ho. Hindi ho sasang-ayon sa akin. Kaya lang ho mga boss, hindi ho namin kinukundi na. Uh, hindi ho kung sakaling iwan man ho ng masamang panlasa para doon ho sa mga sumusubaybay sa amin. Sa ibayong dagat o dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, kahit saan man ho kayo. No? Hindi ho para kundinahin ay ako Hoy, pumupunta ng Baguio. Naniniwala pa rin, maganda pa rin yung lugar na yan. E, ginagawa ho namin, gisingin ho ang mga kinaukulan dyan sa Baguio, ang lokal na pamahalaan. Unang-una, isama na natin ang DOT at ang DILG na rin. Kasi dito sa parting to, eh dapat yung, yung DNR, eh, nanguna na ho sa ginawa ho ng NEDA. Ay bakit ho yung DILG? Iba baka kasi emang, itong sa DILG sa lokal na pamahalaan, ay nag-aalaga ho sila ng mga mga sindikato ho dyan, pag-aagaw lupa, pag ng mga lugar dyan, paninira ng mga puno na kuminsan iniinterpreta yung sinasabing mga batas natin. Kaya nagkanda kalbo-kalbo at medyo yan, sa halip ng mga puno, puro mga bubong ng bahay na pininturahan ng ewan. Yan ho ang bagyo. Papasok ka pa lang ng Marcus Highway. Yan. So ngayon, Naintindihan niyo ba? So, ngayon, magpapakita ho tayo ng mga pictures dahil hindi ho mukha ni Ben Tulfo ang dapat makita ninyo. Mm -hmm. Kasi kung mukha ako, hindi ako bagyo. <laughs> si Ben Tulfo. Ngayon pa lang, nagmamasid na ho, nag-aaral na ho, pinag-aaral gap, ay pag-aaral yung pag sinagawa ho ng National Economic Development Authority. Hindi komentaryo, ginagawa ko mga boss. Ito'y ito balita na binibigyan natin ng DN. Kaya kayo mga taga-bagyo, unti-unti na ba kayong nagigising or <laughs> hello, tulog ba ba kayo? Malimit sabihin ho dito natin. Ito ako mismo nagsasabi nito, anumang syudad, anumang probinsya, anumang munisipyo o anumang rehiyon na kung saan, sa mukha ho ng munisipyo, syudad, mga lansangan, kapaligiran, kalikasan na medyo nakakasakop doon sa lugar na yun. May kinalaman ho ang sinasabing, nangangasiwa kung sino yung lokal na pamahalaan nasa lugar na yan. At nakikita ang uring pangangasiwa ng lokal na pamahalaan sa lugar na eh, tulad ng Baguio o tulad ng Maynila. Iyan ho ang itsura ng Baguio. gawo mo, wow, mayang pininturahan ng mga bubong. Dati puno ho yan eh. <laughs> Iyan ho ang itsura ngayon. Iyan ho yung pag-uunlad. Eh, nawawala na ho yung sinasabi natin. Kasi ito ho ang nagkakaproblema ho tayo. Iyon uh, ho, pangangasiwa, kinikwestiyon na natin dito, lokal na pamahalaan, siyang unang nakakapansin ho, dapat makakapansin dito, bago napansin. Ito, pangihimasok ho ang nasyonal. Matindi ho ang traffic na sa Baguio, tulad ho, nakikita ho niya, may night market pa. So, bago kumalat ho sa media, binibigyan din, binibigyan din ang programang ito. Ito ho, nangyayari sa Baguio. Love me or hate me, truth hurts the Live is his messenger of truth. But my method is different. Unfiltered. Oops. English. Nosebleed diary Tagalogin natin, no? Oh. Wala akong pakialam kung magugustuhan nyo man ang aking sasabihin. Wala akong pakialam whether you like me or hate me or gugustuhin nyo man ako o oh hindi. Hindi naman importante ako. Yung laman ng aking sinasabing, ang, ang siyang importante. Maaring mabubuisit kayo sa aking sinasabi dahil masakit ho ang katotohanan at marinig ang katotohanan. At ang katotohanan na sinasabi ng taong hindi taga Baguio bagkos nag-oobserba dahil ang trabaho natin nag analisa base doon sa mga kaganapan na binibigyan natin diin mga bagay na hindi masyado pinapansin sa mga media ho natin, malalaking network dahil politika lagi ang kanilang pinag-uusapan. Mensahero ho ako ng katotohanan ng aking pamamaraan Walang patumpik-tumpik dere derecho. <laughs> Ay, eh, medyo defectoso yung preno ko, kaya dere derecho tayo. <laughs> Uulitin ko, patuloy na sumisikip. Patuloy na lomolobo ang kanilang populasyon. Tumitindi ang polusyon. Nung dati, presko basura na ang nakikita niyo ngayon. <laughs> Malamig na hangin, foggy, tulad na makikita sa ibang bansa, Amerika at ibang bahagi ng Europe. Yang, yung bulubundoking nakikita niyo ngayon. Dati parang may usok dyan na ah, fog. Tapos kung tatang makikita mo, gumagan yan. Ngayon, paano pa, basura, ah, yung dala ng fog, am, antot ng basura at yung umiinit na. <laughs> Hindi ka pareho noon. Hindi ho natin ipinaglalaruan ipinag, ho ang sa akin, binibigyan ho natin ng diin. Nung dati, paboritong puntahan ho ng mga turista. Ngayon, nabubuisit na mga turista. Alam niyo bakit? Dahil ang populasyon nung araw, sabi ko nga kanina, pag-umpisa pa lang natin, bago iniwan ho ng Amerikano, yan ho yung bagyo na yan, puntahan talaga dahil may base ho na yan. Nandyan ho yan, 20,000 lang ang populasyon lang yan, ang kapasidad niyan. Ngayon ho, suskino, oh. <laughs> Ngayon, 700 plus 700,000 plus. Eto ho, pagdating ng tag-araw at pagdating ng Pasko, abay domo doble, 1.4 million. Hindi na ho, kaya para naging parking lot ho yung sinasabing mga lansangan. Tingnan niyo ho yan, abay parang Maynila na rin. Eto ang Baguio. Pag hindi naagapan tulad ng Maynila, susunod na mabubulok. Hindi ako nagsasabi niyan si President Duterte. Kaganyan na ho, kadami mga tao, maaring sa matahon natin magandang puntahan, pero sa katagalan, ng resources ho, yung mga pangangailangan ng mga natit na tumitira dyan, nabubunsit na sila. Yung kanilang basura, yung sewage ba, mga puso negro ninyo, yung tubig ninyo dyan, mga pagkain ba, tama ba? Nag umaaangal -uma Umaangal yung ibang sektor na sinasabi, bakit parang binibigyan ng pabor yung mga nasa boarding houses, mga hotel, kami rito sa Baguio, yung napapabayaan. Kay, kasi yung mga na bumibisita, siyang naalagaan. May punto ho kayo ron. Sino dapat sisihin? sisihin nyo kung sino nakaupo dyan. oh, kayo mga dapat umaray. Kayo ang dapat unang umaray, mga taga-Bagyo. Kayo ang may karapatan. Tulad ng karapatan ni Bitag, ako, si Tulfo, sa harap ng kamera at mikropono, nagsasalita na alang preno dere-derecho, unfiltered.